hair ko ngayon, parang yung last time lang din. Yung roots at saka papatanggal ko lang yung brassy tones ng hair ko. Si Mami, papakulay daw siya ulit ng ganyang kulay. Ganun pa rin. Gusto niya yung ganyang kulay. Kasi ang bilis sumaba ng hair. 1 month lang simula nung last na punta namin. Pero yung side mo, Mami. So, nakababad yung hair ko ngayon. Ito yung parang pang-pa-ash. Parang treatment siya para mawala yung brassy daw sa hair. Lobat yung camera ko, so naka-phone vlog tayo today. Si Sir Vince and si Sir Russell, sila yung gumawa ng hair namin today. So, ayun. Hi! Kaya sa mga kapatid sa atin dyan. Ayun yung grad namin, bye-bye.
So, it's the morning after Christmas Eve na mamaya. December 24 na. And, marami akong gagawin today. Magluluto tayo. Papaliguan ko yung girls. Maglilinis ako. And, baka tomorrow or baka sa 26 ko na ma-ship yung mga giveaway prices. But yeah, lahat kasi ng giveaway prices, pinadaan ko na lang sa Shopee checkout para mas mabilis yung shipping. Kasi 'di ba kapag JNT ko pa or ibang career, matagal dumating lalo na sa Visayas and Mindanao kasi 'di ba because of the bagyo, ang daming na stranded na mga trucks sa mga port, so hindi pa smooth sailing yung transaction talaga pagdating sa shipping sa Visayas and Mindanao. But yeah, I think mostly ng mga napili ko nasa Luzon area lang naman. So ayun, gagamit tayo ng Shopee. That is it for this vlog. Thank you so much for watching. Naka-bond na yung buhok ko. Mamaya magpi-picture pa ako and stuff. So yeah, Merry Christmas everyone, and I will see you on my next vlog. Bye!